Matagal-tagal na rin samahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Kasama mo kami. Ito ang podcast Ot. Ito po si Antad. Ito ang podcast narrated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya, at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumig dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na. My turn. Okay. Okay. Kapit bakla! Yung force ko! Yote! Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So sino kasama aside sa friends? Meron pa Secret. No. wala na pangalan ng mga brothers ko. Kurt. Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin. Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, Saan mo nakilala? paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. Marathon. Ala na naman. Marathon.
Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chi? Kasi yung kick-off, yung kick-off natin. Okay. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanin doon, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita nag-alit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send
a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No. Wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi, yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, yan, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo,
pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. 'Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulad pag hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Alright. Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive
na mga katas ng nakalipas. Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera, pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal!
Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun?
Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ganyan mo. Ay, di mo gawa din sa'yo. Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, sisitin mo pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad.
Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad, ay nanginit ang panahon mo. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ang nakakapa mo. Hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ang rider na paborito ni Bantay. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Tonton. At ito, ang aking secret file. Naaalala ko pa, noong pandemya, nawalan ako ng trabaho. Kaya nag-isip kami ni Mrs. ng pwedeng inegosyo. Hanggang sa nakahanap kami ng supplier. At nagsimula ang maliit naming hanap buhay. Dito namin nakilala si Kuya Sunny, ang rider na linggo-linggong naghahatid ng supply namin mula sa supplier. Sa bawat pagdating niya sa bahay namin, iisa lang ang sumasalubong sa kanya na matapang. Ang malakas na tahol ng aso naming si Bantay. Si Bantay ay isang aspin. Ibinigay siya sa amin ng kapatid ni Mrs. na hindi na kayang magdagdag pa ng aso sa dami ng alaga sa bahay nila.
Laking may alagang aso si Mrs. Ako naman ay wala. Takot ang nanay ko sa hayop. Kaya kahit kailan hindi kami nagkaroon ng alagang aso. Kaya noong nag-asawa kami, pinlano namin na mag-adopt ng asong may breed. Kaya lang, naunahan kami ng kapatid ni Mrs. na humiling kung pupwede naming ampunin si Bantay. Year 2015, nang dumating siya sa bahay. Wala siyang ibang ginawa kundi sumunod sa akin. Pero kapag si Mrs. naman ang nasa bahay, tiyak wala akong laban. Siya ang babantayan ni Bantay. Lalapit siya, kakawag ang buntot, at parang biglang nagiging maamo. Wala pa siyang pangalan noong ibinigay siya sa amin. Pero dahil sa ugali niya, na protective, maliksi, mapaglaro, pero matapang, ay tinawag namin siyang Bantay. Kapag may bisita kami, agad siyang tatahol. Yung tahol na parang may babala. Kaya kailangan namin siyang kalmahin. Sa katunayan, marami ang natatakot sa kanya. Pero kapag nakuha mo naman ang loob ni Bantay, sobrang lambing niya. Kaya nga, hindi na kami nagulat sa unang reaksyon ni Kuya Sunny. Pagdating ni Kuya Sunny, malakas agad ang tahol ni Bantay. At dahil doon, nagulat si Kuya Sunny. Akala namin ay uurong na siya. Pero ngumiti lang si Kuya Sunny. At para bang sanay na sanay mag-alaga ng hayop. Tinanong niya kung anong pangalan ng aso. Sagot naman namin ay Bantay. Tsaka niya sinabi ang linyang, "Hoy Bantay, si Sunny to, di ba friends tayo?" At wala pa ring tigil ang pagtahol ni Bantay. Hindi naman nakakulong si Bantay sa bahay. Malaya siyang nakakaikot sa buong bahay. May sarili siyang labasan at pasukan sa pinto, maliban lang sa gate. So ganun palagi ang eksena kapag dumarating si Kuya Sunny. At akala namin, darating ang araw na mapipikon si Kuya Sunny o di kaya naman ay magrereklamo. Yung tipong, pwede po bang patabi muna si Bantay kasi natatakot ako, baka kagatin ako. Pero wala kaming narinig na ganun mula kay Kuya Sunny. Kabaligtaran ang nangyari. Kapag tumatahol si Bantay, ngingitian niya lang si Bantay. Tahimik lang niyang ginagawang trabaho niya. Hanggang sa lumipas ang mga linggo, naging pamilyar na siya sa amin. Then isang araw, wala kami ni Mrs. sa bahay. Dumating si Kuya Sunny para mag-deliver. Pag-uwi namin, sinabi ng kapitbahay na iniwan na lang daw ni Kuya Sunny ang delivery. Pero bago siya umalis, may iniwan daw si Kuya Sunny na dog treats para kay Bantay. Napangiti kaming mag-asawa. Kasi hindi naman kalakihan ang sinasahod ng isang rider. Pero itong si Kuya Sunny, may puso para sa mga hayop. Lalong-lalo na para sa mga aso. Kaya naman, dumating na ang punto na hindi na siya inaangasan ni Bantay. Sa halip kapag naririnig ni Bantay ang tunog ng motor sa kanto, yung motor ni Kuya Sunny,
Tatakbo na siya sa gate. Kakawag ang buntot na para bang sabik na naghihintay sa paborito niyang rider. Ganito ang naging eksena every week sa loob ng ilang taon. Hanggang sa sumapit ang taong 2025. May ibang rider na dumating para i-deliver ang supply namin. Tahol ng tahol si Bantay. Nang tanungin namin kung nasaan si Kuya Sunny, DJ Rocky at DJ Jello, dito namin nalaman ang isang balitang biglang nagpabigat ng mga kalooban namin sa bahay. Hi guys! So eto na nga, may maganda ako balita sa inyo kasing ganda ko. Kung gusto nyo makapasok sa winning era, eto na, bibigyan ko na kayo ng winning dust dahil pwede kayong manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus kasama ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. So sa June 26, this Friday, magsama-sama tayo para sa isa na namang Facebook Live kasama ang Bingo Plus. Ang kailangan nyo lang gawin, tumutok palagi sa Love Radio. Dapat naka-like and follow kayo sa Facebook page ng Love Radio. At syempre, huwag niyo pong kakalimutan sagutin ang question of the week. At ang may pinakamagandang sagot, siya po ang mananalo ng 500 pesos at merch items mula sa Bingo Plus. Kaya naman, mark your calendar, June 26, Friday night. At syempre, kung gusto mong maging bingonaryo, bisitahin lamang po ang www.bingoplus.com. So, paano ba yan? Kita-kits on Friday para sa Bingo Plus Papuenas! Wala tayong comments dyan. Hi, Sarah Ash. Athan, Tashang. Hello, Tashang. Kumusta ka? Jericho Ferrer. Team Fruit Salad and Walkout Gang. Melvin Zigorio. Hello. Hi, guys. It's Roy. Si Alexander Hidalgo nagsiswimming na naman. Tin Rivera, hello. May, hello. Daday Store, hello po. Yun, buti naman, okay naman na malaman na okay ka lang, Tasha. Hi din kay It's Roy. Zigorio, sabi ni Marikit, kung mamamatay yung aso dito, aalis muna ako. Di ko kayo makarinig ng stud story tungkol sa aso. Di ba pwedeng si Kuya Sunny, yung nagbabadya? Pero alam nyo, isa rin sa mga makirot na story sa akin yung kapag nawawala yung mga aso. Patricia Marie, hello. Sino dito may mga alagang hayop? Sino may mga alagang aso dito? Comment nyo kung meron kayo alagang aso at ano ang pangalan ng aso ninyo. O, feeling ninyo sinong mawawala. Ayan, ang dami palang mga pet lover dito. Alam nyo ba na hindi ako, dating mahilig sa hayop. Hindi ako nag-aalaga ng aso. Dito na lang. Hello, shout out po kay Humble the Nix. Yes, that's my Fafa. Cheesecake and matcha. Ang cute naman. Marikit, 7 sila. Ayan. Kemi, Jennifer Diaz. Sana makita ko si Kemi soon. Hi kay Jongson. Si Mookie daw. Melvin Snoopy daw ang pangalan. Oh. Dragon? Anong dragon yan, Roy? Valentino yung name ng aso nyo. Snow naman kay Jack. Si Jenny Babe, kamamatay lang si Winter. Oh, wag nyo kasi mula ng ganyan din. Miss you.
Eto ha. Nakwento ko na to sa secret file nung December 2024. Namatay yung aso namin after ng wedding namin ng asawa ko. Yung intimate wedding namin na. As in, madaling araw. So, after party, ako, inaasikaso ko siya. Dinala ko siya sa vet. As in, sobrang nakakaiyak. Okay, di ko na babalikan muna yun. Hi kay Bolt. Ayan. Adam, Colette, and Kayla. Uy, si Lexi. 3, Prada, Chanel, and Porsche. Ay, mantari naman yan, Kemi. Fiona, 18 years after magkasunog sa amin. Oh, shock, seryoso ba yan? Cheeky and Baste. Mga fur baby cats daw. Joni and Rex, sabi ni Ellen. Oh, hello sa mga cats mo. Ayan. Hi kay Bogart. Ayokong mangyari sa snow. Siyempre, ayaw naman natin talaga mangyari yun sa mga kahit sinong alaga natin. Oo, totoo ka dyan. Jack Kablay, kung pwede habang buhay sila. Buti nga may anak yung si Simba Kasi kung wala siyang anak, siguro sobrang lungkot namin after nun talaga. Isip na lang namin na iniwan naman niya yung 2 angels niya. 3 yung anak ni Simba So, yung isa genderless kasi hermaphrodite siya. Tapos yung isa babae. Actually, lahat sila babae. Si Ellie, ang names ng dogs niya ay garlic, onion, pepper, cream, and ginger. Oh. San si TG? Nandyan lang sa tabi-tabi, nakasampay basae. Bella and Lexi, it's me, your M. Shard. Parang bata din sila nagtatampo pag walang masalubong. Totoo. Di tsaka yung dog namin, kapag talagang dumating ako, inaantay niya ako. Hi kay Ice Pop. Bolt, hango sa Bolt movie. Hi kay Jennifer Diaz. Kamamatay lang po ng baby ni Kimi. Papi. Mas malamig ba sa tao? Totoo. Pipo yan, Berna. Hello. Hi kay Sir Eric. Alta Grace. Easy Miyaki. Watching from Dubai. Hi kay Alfred. Kay 2 years na pong wala sa bahay, kilala pa rin niya po ako pag umuwi ako. O, diba? Ramdam na nila kapag parating ka na sa bahay. Totoo yan. Tsaka kapag malungkot ka, parang meron silang ginagawa sa'yo na di mo masabi na kung paano. Ay, kabait. Ayan. Hello. Oo, yung tunog pa lang ng sasakyan mo, alam na nila. 'Di ba? Yung, ang dami namang mga tunog ng mga sasakyan tsaka motor, ba't alam nila yung iyo? When po kayo magkakaroon ng event dito sa Taguig? Natapos na yata kami sa Taguig. Natapos na ba sa Taguig? Hensel Pet Clothing, Happy Pill. Snow, paparating na kami ng asawa ko. Kuha na siya ng ball, makikipaglaro na sa'yo. Oh, super talino nila, totoo. Glenise Domingo, may wala ako nun. Ano pong masasabi niyo dun sa minors na bumaril sa school? Masasabi ko doon sa mga minors na yun, sana managot kayo at ang mga magulang ninyo at yung mga nagpabaya. Sana magkaroon ng hustisya para dun sa mga nawalan ng buhay. Grabe rin yun nung nanonood ako ng mga TikTok video. Alam mo, naluluha ako, tapos parang sabi ko, Lord, ano ba to? Parang ganito na ba yung mundong mararanasan at malalasap ng ng anak ko? Yung ganun ba? Shoutout po sa mga rescuer. Ayan. Di na may ibabalik yung mga nawala. Totoo. Kaya nga hustisya. Yun yung sigaw na lang natin. Tsaka yung pagkawala din ng mga atleta from Ateneo. Hustisya rin para sa kanila. I mean,
kung aksidente man yung nangyari, then so be it. Pero sana we have a transparent, we aim for transparency and justice para sa mga pagkawala nila. Totoo, ay ka. Sobrang brutal nung nangyari. As in, tsaka yung just recently, yung nagsaksak, sorry for the word, violent yun. Yung, may inanong mga estudyante habang nasa classroom, tas kuha sa CCTV. Diba? Sobra. Kakatakot. Yung tipong, kung ikaw, magulang ka. Tapos, syempre, may anak ka pinaaral, hinahatid mo sa eskwela, susunduin mo mula sa eskwela. Syempre, ang thinking mo, eskwela, safe place yan eh. Walang gagawa ng kasamaan. Walang maging violente dyan. Kung meron man, di ba? Yung dati, suntukan, ganyan, nagka-black eye yung isa, ganun. Pero walang patayan, di ba? Tsaka normally, sa ibang bansa natin naririnig yan. Kasi merong mali sa pag-iisip. Yung mga shooting. Ewan ko. So, yun. Requirement daw ngayon sa Ateneo before mag-enroll, dapat marunong mag-swimming. Shucks. Ikaw ba, Sir Eric, nakatakot ka ba para sa buhay ng mga anak mo? Ba, nakakatakot, no? JP, Noreen. Ay, isa rin yan sa mga iyak na iyak ako na na secret file. Yung araw-araw na lang kami nag-aaway. Basta ang masasabi ko lang para sa mga ayaw mawarak ngayon, huwag na ninyong ituloy ang panonood. True. Sa nakakatakot na dito sa Pilipinas. Kailan kaya tayo sasakupin ng ibang bansa? Parang yun na lang ang tanging solusyon. Progressive. Dapat bawal ang gadget sa bata. True.
Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, sa unang bahagi ng Secret File ni Tonton, nakilala natin si Bantay, isang aspin na naging mahalagang bahagi ng kanilang pamilya. Sa gitna ng pandemya at pagsisimula ng kanilang maliit na negosyo. May isang rider na unti-unting naging pamilyar. Hindi lang sa kanila, kundi pati kay Bantay. Siya si Kuya Sonny. Pero kabisyo, napapaisip ba kayo kung papaano nagiging espesyal ang isang tao sa buhay natin? O paano nagiging espesyal ang hayop sa buhay natin? Hindi kailangan kadugo. Hindi kailangan ng panahon. Minsan sapat na yung tahimik lang dumarating. Pero nagiiwan ng bakas sa puso natin. Sabi nga nila, hindi lahat ng koneksyon nasusukat sa tagal. Minsan ang mga taong akala natin na bahagi lang ng pang-araw-araw na routine natin, sila pala yung hindi natin akalaing mamimiss ng sobra kapag bigla silang nawala. At nang mapansin ni na Tonton at ng kanyang misis na iba na ang rider na naghahatid ng kanilang supply, isang tanong ang bumalot sa kanilang isip. Nasaan na si Kuya Sonny? Nasaan na si Kuya Sonny? Ano kayang nangyari kay Kuya Sonny? Bakit parang merong lungkot na naghihintay sa buhay ni na Tonton, ng misis niya at ni Bantay? Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Nalaman namin na may malubha palang sakit si Kuya Sonny. Agad ko siyang tinext para kumustahin. At doon ko nalalaman ang mabigat na katotohanan. May prostate cancer si Kuya Sonny. Pero ang mas nakakagulat ay ang reply niya.
Sir Ton, lumalaban ako. Gagaling din ako. Na para bang napaka-positibo niya. At parang siya pa ang nagpalakas ng mga loob namin. DJ Rocky at DJ Jello, hindi namin pinabayaan si Tonton. Nagpadala kami ng tulong at minsan nga ay dinalaw pa namin siya sa kanilang bahay. Kapansin-pansin ang panghihina niya. Pero hindi nawawala ang ngiti sa kanyang mukha. At sa bawat pag-uusap namin, iisa ang tanong niya. Kumusta na si Bantay? Sinasabi namin na okay lang si Bantay at huwag niya muna itong isipin. Ang mahalaga ay magpagaling siya. Lumipas pa ang mga buwan. Isang araw, tumawag si Kuya Sunny. At habang kausap ko siya sa cellphone, ay narinig ko ang tunog ng isang motor na huminto sa harap ng bahay. Paglabas ko, nakita ko siya. Malayong malayo ang itsura niya dati. Halatang may sakit siya. Halatang pinahirapan na siya ng sakit niya. Pero dala pa rin niya ang pamilyar niyang ngiti. At doon ko biglang napansin ang isang bagay na nakakasakit ng damdamin. Sa pagdating ni Kuya Sunny, tahimik ang bahay. Walang malakas na tahol, walang asong nagmamadaling tumakbo papasok para ipaalam na may bisita ang bahay. Walang bantay. Paglapit ni Kuya Sunny sa gate, ngumiti siya. At itinaas niya ang isang maliit na supot. Sir Ton, nasan si Bantay? Dinalhan ko siya ng treats. DJ Rocky at DJ Jello, parang huminto ang mundo ko sa mga sandaling yun. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Hindi ko rin alam kung paano ko sisimulan. Hanggang sa mahina kong nasabi, Kuya, wala na si Bantay. Napakunot ang noo niya. Anong wala? Nagkaroon ng sandaling katahimikan. Tsaka siya nagsalita. Ay, teka, nasa ibang bahay na ba siya? Doon ko naramdaman na hindi niya alam ang ibig kong sabihin. Maluha-luha akong yumuko. Bago ko tuluyang sinabi ang katotohanan. Pinaghintay ko muna sandali si Kuya Sunny. Sabi ko sandali lang at may kukunin ako. Paglabas ko, bit-bit ko ang abo ni Bantay kasama ang picture niya.
At yung tanda ng po niya. Sabi ko, Kuya Sunny, namatay na siya eh. 1 buwan nang nakalipas. Biglang natahimik si Kuya Sunny habang nakatitig sa larawan ni Bantay. Dahan-dahan niyang ibinaba ang tingin niya sa supot ng treats na hawak niya. Pagkatapos ay lumingon-lingon pa sa gate. Sa parehong gate na ilang taon niyang nilapitan. Sa parehong gate kung saan araw-araw o linggo-linggo siyang sinasalubong ng asong minsang tinatahulan siya pero kalaunan ay natutong magtiwala at magmahal sa kanya. Wala siyang sinabi, pero nakita ko ang lungkot sa mga mata ni Kuya Sunny. At sa unang pagkakataon pakiramdam ko, hindi lang isang aso ang nawala sa kanya. Parang may kaibigan siyang hindi na niya muling makikita. Ganun naman talaga ang naipadama sa amin. Sa amin ni Bantay. Sa hirap at ginhawa, nariyan siya. At dito ko nga napagtanto na may mga relasyon talagang hindi nasusukat sa dugo, apelyido, o uri ng pagiging mamal o tagal ng pagkakakilala. Minsan nabubuo ang mga relasyon sa simpleng ngiti, sa paulit-ulit na pangungumusta, sa pagiging mabuting tao, sa pagdadala ng treats, sa pagdaan sa parehong gate araw-araw. At higit sa lahat, sa kabutihang hindi humihingi ng kahit anong kapalit. At may mas mabigat pa akong natutunan sa araw na yun. Noong akala natin lagi tayong may oras, akala natin may susunod pang delivery, may susunod pang pagdalaw, may susunod pang kumusta, may susunod pang ingat, may susunod pang babalik ako. Pero hindi ganun yung buhay eh. Hindi natin alam na yung ordinaryong araw na yun, na akala natin ay tulad lang ng kahapon. Yun na pala ang huling pagkakataon. Huling tahol, huling pagkaway, huling pag-abot ng treats, huling pagngiti, huling paalam. At ang mas masakit, hindi tayo binibigyan ng eksaktong babalas ng buhay kung alin doon ang magiging huli. Sinabi ko kay Kuya Sunny kung paano na maalam si Bantay. Ikinuwento ko sa kanya. Kuya Sunny, sinubukan niyang matulog sa kama namin. Hindi na siya makaakyat ng kama, kaya binuhat ko siya at inilagay sa gitna naming mag-asawa. Kinabukasan, wala nang gumigising sa amin. At doon na namin napagtanto na wala na siya. Hindi niya kami pinahirapan hanggang sa huling sandali ng buhay niya. Pinrotektahan niya kami, binantayan niya kami, at minahal niya kami. At kung may natutuhan ako kina Kuya Sunny at Bantay, ito yun. Pahalagahan mo ang mga tao
na naging mabuti sa'yo habang nandyan pa sila. Pahalagahan mo ang alaga mo. Sabihin mo ang mga salitang salamat, mahal kita habang naririnig pa nila. Maglaan ka ng oras habang kaya pa. Mahalin mo ng buo ang mga taong nakakasama mo. Dahil balang araw, ang isang bakanteng upuan, isang tahimik na gate, hindi na pala mabibigyan ng kaingayan, kasiyahan, o pagkakataong makain pa. Yun na lang pala magpapaalala sa atin na minsan, may isang nabubuhay na naging bahagi ng buhay natin. So, huwag mong ipagpaliban ang pagmamahal, kabutihan at pagpapahalaga. Dahil ang panahon na akala nating pag-aari natin, hiram lang pala. At hindi natin alam kung kailan ito kukunin pabalik. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Tonton. At ito, ang aking Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya.
ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Tingin. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na Bo, pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Sinong may alagang aso rito? Minsan ba napapaisip ka, kabisyo, na para bang mas magaling pa ata ang mga aso kaysa sa atin pagdating sa pagmamahal? Hindi sila tumitingin sa estado ng buhay, sa trabaho, o sa itsura ng tao. Hindi rin sila naghihintay ng malaking dahilan para magtiwala. Kapag nakita nila na mabuti ka, ramdam nila na mabuti ka. Kapag paulit-ulit mong ipinapakita yung kagandahang loob mo, bubuksan nila ang puso nila para sa'yo. At siguro hindi lang si Bantay ang may nakilalang Kuya Sonny sa buhay niya. Siguro kayo, yung hindi nyo kadugo, hindi naman matagal na kaibigan, pero naging espesyal dahil palagi siyang nandyan. Yung, binigyan mo ba siya ng pagkain? Yung tindero na nandyan sa kanto ninyo na laging bumabati sa inyo, yung basurero na laging kumukuha ng mga basura ninyo, o yung rider na halos araw-araw o linggo-linggo ninyong nakikita. O ba kaya yung kapitbahay na simpleng nangungumusta pero unti-unting nagiging bahagi pala ng buhay ninyo. Nakakalungkot po, no? Nakakalungkot na isipin na minsan, tsaka lang natin mapapansin ang halaga ng isang tao o ng isang creature kapag wala na. Kapag wala nang tatawag, kapag wala nang kakatok, kapag wala nang motor na hihinto sa tapat ng bahay, o kung wala nang maingay sa loob ng bahay, walang tatahol o kakahol. At alam nyo, kabisyo, may isang bagay talaga na tumama sa akin sa kwentong to eh. Habang lumalaban si Kuya Sonny sa cancer, tanong siya ng tanong kung kumusta si Bantay. Yung pwede naman siyang maging makasarili na lamang eh. At wag nang isipin ng ibang tao dahil nagpapagaling siya at nakikipaglaban siya sa sakit niyang cancer. Pero iniisip pa rin ni Kuya Sonny si Bantay. Na para bang hinihintay ni Bantay itong si Kuya Sonny at ganun din si Kuya Sonny. Yung para bang pareha silang naghihintay sa isa't isa pero dumating yung panahon na hindi na sila muling nagkita pa. Kaya nga napapatanong ako eh, ilang beses na kaya tayong sinalubong ng pagmamahal na inakala nating ordinaryo lang.
Ilang tao na ba yung tahimik na naging bahagi ng buhay natin nang hindi natin namamalayan? At ilan sa kanila yung hindi natin nabigyan ng pagkakataong mapasalamatan? Kaya mga kabisyo, kung meron kang alagang aso, yakapin mo siya ng sobrang higpit. May mga pagkakataong isang buong araw silang naghihintay para lang makita tayo. Walang pagtatampo, walang kondisyon, at walang hinihinging kapalit. Pero may mga pagkakataon din naman nagtatampo talaga sila. Alam nila kung paano magtampo eh, 'di ba? Pero paano no kung matuto rin tayong maging ganun sa mga taong mahalaga natin o mahalaga sa atin? Yung hindi tayo magtitipid sa pagmamahal, sa pagpapasalamat, sa pagpapakita na mahalaga sila habang nariyan pa sila. Dahil tulad ng natutunan ni Tonton, hindi lahat ng babalik ako natutupad. Hindi lahat ng mamayana ay nagiging ngayon. At hindi lahat ng nilalang na bahagi ng routine natin ngayon ay makakasama pa natin bukas. Kaya kung may nilalang na mahalaga sa'yo, kumustahin mo, alagaan mo, pahalagahan mo. Dahil minsan ang mga sandaling akala natin ordinaryo lang, sila pala. At ito pala, ang mga ala-alang magpapamiss sa atin. Dahil mararamdaman natin ang katahimikan. Yun lang naman kabisyo. O baka naman bukas sabihin mo dun sa rider na magdi-deliver ng parcel mo, I love you, kuya. Kahit di mo naman mahal, hoy, wag naman ganun. Siguraduhin mo naman mahal mo kung magsasabi ka talaga ng I love you. Hindi, kasi sabi ni DJ Rocky, magsabi daw ako ng I love you. Pwede naman sabihin salamat. Actually, meron tayong ganung mga kilala riders na sila na talaga yung standard na dumarating sa bahay natin kapag may delivery tayo. And it pays to be kind, kabisyo. And para sa mga bantay natin sa bahay na wala man sila sa buhay natin pero hindi maalis yung naipadama nila sa atin. Baka maiyak ako dito pag shinare ko sa inyo kung paano nawala yung isang aso namin. Anyway, nasa Spotify po yun. Special episode ng Rocky's Secret File back in 2024. December episode po yun. Kung paano nawala yung aso namin after ng kasal namin ng asawa ko. As in, madaling araw ng kasal namin ng asawa ko. After ng kasal namin ng asawa ko. Yung intimate and private wedding namin. And napakasakit mawalan din talaga ng aso. So, sa mga kabisyots namin out there na nawalan, minsan mas okay pa na wag na lang talaga din tayong mag-alaga ng susunod pa, no? Mahal din naman kasi mag-maintain ng aso eh. Kaya nga, pasalamat na lang sa mga nagbibigay po ng treats at pagkain nila. Anyway, kabisyo, if you wanna share secrets, share it to us, rakitera@gmail.com. BRB as in bathroom break for top secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Ito kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Tonton's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon.
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying.
So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Wala, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang.
Eh di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako Or ba yun? ireklamo Ako mo ba sa- yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon.
Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sa Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo, So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida, hindi ko pinakakarera. Pero yung auto, pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto, pinapasaya ko naman na para makarenda. Pa-left, pa-right, swerve, slide, glide, on your side. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Sa'yo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Anyway. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato!
Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurutin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Gag! Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan, Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan.
Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang sa loob. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday yung ngayon. Oo, yan. Ano pa? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many, may May step stroke. and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad dyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung hindi ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titignan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, ay
sasabihin ko isa sa pa. pangit, ulitin natin. 'Di ba? Kasi nga naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin aha. isi-save yung sarili natin, 'di ba? Ganun siya. Oo. Wala lang kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Aha. yung politics na yan, kung ayaw pag-usapan, Malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Oo. Trending. Kaya Trending talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Mhm. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka Naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam Oo. na sila. Tama. Oh, so dapat start them young, let the home be a safe space to Oo. discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. Oo. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun ang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung Oo. facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our Yes, country. oo. God bless the Philippines. Oo. Laban lang mga kapwa kababayan. Correct. Oo. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang
tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ay, sana Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Tama. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di Totoo ba? nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oh, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, Yung correct. budget sa, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Oo. Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sino magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung Oh. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debut to hindi 42, wishes for 18. Oh, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang saya naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magta-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasama. Sikreto sa mga gustong may kausap na yung gabing ito. This is your time to share your deepest and darkest secrets. Walang judgment na magaganap. Basta tawag ka lang. Hindi, seryoso nga. Hindi ka namin huhusgahan dito. Pakikinggan ka lang namin. Basta tawag ka lang sa Viber number namin. 0916-529-5595. Ito po yung number. Tawag na. Tawag, tawag, tawag na. Tawag na, tawag na, tawag, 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 tawag na. Ito yung Viber number, oh. Si Chris, oh, bakit hindi tuloy-tuloy ang live? Kasi nagpapahinga tayong lahat. Zahara, okay lang po ba yung message ko yung story ko? May iba naman talaga nagme-message ng story nila para sa Rocky Secret File with Jello. So, ito, may nagtanong, pwede daw bang mag-share? Pero syempre, bago natin sagutin yan, tatanong muna natin siya ng kanyang consent. Kailangan may approval palagi. May ibang platform po. Ito lang po. Pero may ibang way. So, may variety tayo. Meron tayong call, meron din tayong letter. Yan. Anong name ko na nga? Rakitera. Wala ba tayong ano dito? Yung parang nakalagay ko anong pangalan namin. Baka pwede nakalagay yung handle namin sa ilalim. Rakitera, ganyan. Ayan, ganyan. Pwede ba naka-standard yan na all the way nakaganyan? Parang every live namin. Para ma-decipher nila kaninong face yun, tsaka kaninong voice. Pwede po ba? Oo. Pero po sa during caller na po, kailangan po siyang tagal. Or baka makaisip kayo ng way para hindi mawala yung ano, name, para maalala, ganun. For ano lang din, visibility lang. Para alam mo yun, may ano lang, anong tawag doon? Parang, ito pag ano, si ano pala yan. Ganun. Sige. Thank you, Papa. Baka maisipan niya lang. Ayun lang naman, Alexander Hidalgo, pila po ba kapag tumawag? Depende. Ngayon, wala pa namang pila kasi syempre, dapat para masabi nating pila na to, madami, diba? Yung nakasagot nung mismong consent form. Ayan. Syempre, hindi po namin kayo hahayaan na maging irresponsable sa inyong mga gagawin. Parehas po tayo responsable dito. Kaya kahit sabihin nyo na parang, uy, ba't may structure? Kailangan po ito para ma-ensure po natin na ang inyong mga binabahagi ay bukal po sa inyong loob. Ano pong sunscreen nyo? Hindi po ako lumalabas ng bahay ng may araw.
Di, tsaka maganda yung ano dito yung lighting eh. Kaya parang wala akong pores. Pero kung titingnan mo naman talaga ako up close, hindi masyadong halata yung pores ko kasi ganda. Ganda ng ilaw. Lester Light. Shoutout from Teresa Rizal. Yan. Sabi ni Marikit, nagstay ako kanina, ang sakit ng ending. Sabi na nakaramdam ako sa aso eh. Yung akala mo si Kuya Sani, pero aso pala. Sana hindi ka po pinupuyat ni Enzo. Eto na nga, 3 beses nga ako nagising kanina dahil sa kanya. So, lagi na lang ako pinupuyat ni Enzo. Pero okay lang, nanay niya na naman ako eh. Wala naman akong choice. Tsaka sobrang love ko si Enzo. So, hi kay Earl. O, ngayon alam mo na. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, sa mga napadaan lang po, huwag niyo pong akalain na ito po si Angel Locsin. Ako lang po, si DJ Raketera ng Love Radio Manila. Raketera lang po. Yan. Si Titan Jello, ayun, nakasampay, basa. Jomar Mondares, hello. Hi po, Jocelyn Ko, hello. Ganun ba yun pag may sakit yung amo niya? Sinasacrifice ng hayop yung sarili niya, ang buhay. Ganun ba yun? Hindi ko alam. Ayos, Sky, okay. Jocelyn, salamat sa pambola. Hi, Net, kagabi po wala kayo. Depende. Hello? Hello po, ma'am. Hi, naririnig po ako. Yes, ma'am. Okay, sige po. Mag-e-ere na po tayo na while. Gusto ko pong malaman muna kung familiar po kayo sa program. Opo, ma'am. Ayun, thank you po. Ma'am, ako lang po ang kasama ninyo. Si Titan Jello po ay nakasampay, basa pa po. No? Pinapatuyo pa po natin ngayong gabi. So, DJ Rocky po ang kasama ninyo ngayon. Tatanungin ko po kayo, pangalan nyo, edad nyo, lupalop kung saan kayo galing. Lahat ng yun pwedeng gawa-gawa nyo lang para maprotektahan po natin yung identity ninyo. At pag tinanong po kita, ano ang top secret mo, diretsahan po tayo, wala nang paligid-ligid pa. Okay po ba tayo doon? Opo, ma'am. Sige po. So, ere na po tayo in 1 minute. Standby na po tayo ha, ma'am? Opo, ma'am. Sige po. Salamat. Huwag niyo na po ibababa, ha? Opo, ma'am. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Raketera, ang Basa Princess ng Love Radio Manila. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, Kabisyo, meron na nga tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siyang lahat. Magandang gabi. Hello po. Hi, good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Andeng na lang po. Andeng, ilang taon ka Opo. na? 31 po. 31. Sang lupalop ka naman galing, Andeng? Manila na lang po.
Manila na lang. Alright. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa dito. Andeng, 31 from Manila. Ano ang top secret mo? Ayun po, DJ Rocky, bali 8 years kami nung asawa ko. Kasi kasal kami. Tapos, itong December lang, nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan. Kumbaga, anniversary namin yun, wedding anniversary namin ng December. Parang medyo hindi kami nagkaintindihan, ganyan. Kumbaga, nag-away kami. Tapos, ilang araw kami hindi nag-usap. Pero sa isang bahay pa lang din naman kami. Tapos, hanggang sa dumating sa point na gusto niya na ng space. Biglang space. Bali, parang 2 weeks akong hindi umuwi ng bahay namin. Kasi nga, gusto niya ng space. Pero, chinachat ko siya araw-araw na ganun, gusto kong ayusin, ganun. Hanggang umuwi ako ng bahay namin ng December 27 para ayusin. Kumbaga, sabihin na nating mali na pinagsiksikan ko yung sarili ko na ayusin namin. Kumbaga, bigyan niya ako ng chance na ayusin. Kasi, kasi kasal kami, pero wala namang kaming anak. Pero, kumbaga, naging okay naman kami, pero hindi na siya yung dating asawa ko. Hindi na siya yung asawa kong, alam mo yun, hindi na siya yung nakilala kong asawa. Tapos, nag-New Year, okay naman kami hanggang nag-birthday siya ng January 15, nag-Baguio kami, okay. Pero iba na siya talaga. Pinilit ko na lang yung sarili ko na maging okay kami. Kasi syempre, kumbaga marriage kami, nice namin. Tapos hanggang dumating yung February 6 gabi, nalolocate ko yung location niya. Tapos bigla kong na bakit nandun siya sa lugar na hindi pamilyar? Hanggang tinurn off niya yung location niya. Wala. Pati niya nawala. Data niya, wala. Tapos biglang, after 30 minutes, bigla siyang nag-chat na nasa McDo daw siya. Kung may papabili daw pagkain. Sabi ko, hindi. Siyempre, kasi parang na ako na, bakit? Bakit naandun ka sa lugar na yun na hindi pamilyar? Tapos biglang, pag-uwi ng bahay, may dala siyang pagkain. Kumain siya, wala. Tapos ako nanonood ako ng mga drama, ganyan. Tapos parang sobrang bigat na sa akin kasi iba na yung pakiramdam ko eh. Parang may something na. Tapos bigla ko siyang tinanong, sabi ko sa kanya, na kung mahal niya pa ba ako. Anong sagot niya? Ang sagot niya sa akin, ayun daw, buti daw tinanong ko siya kasi hindi na daw siya masaya sa pagkasama namin. Tapos biglang doon ako nasaktan. Kasi sabi ko sa kanya, bakit? Bakit bigla? Bakit parang bigla naman ako, hindi ako prefer na, hindi na siya masaya? Parang ako masaya pa ako, tapos bigla siya, hindi na siya masaya, parang ganun. Anong sagot niya? Wala, ganun lang. Parang ang ilang-ilang niya na talaga sa akin. Tapos after 2 weeks, nag-test ako sa bahay. Umuwi ako, nagluluto ako ng pagkain. Okay, ganun. Pero hiwalay na kami ng higaan. Hindi niya na talaga ako pinapansin. Tapos biglang, nag-swimming kami ng mga kaibigan niya. Hindi siya sumama kasi kasama ko. Hindi siya sumama. Tapos biglang nung pag-swimming, doon ko nalaman na marami palang involved na babae, ganun-ganun. Tapos biglang, doon ako napagod, DJ Rocky. Na parang, kumbaga ako na lang ba yung lumalaban sa marriage namin? Umalis ako ng bahay namin, February 16. Sabi niya sa akin, nasa akin daw kung aalis ako ng bahay namin. Umalis ako. Tapos after 3 months, bumalik ako. February, March, May, bumalik ako, May. Tapos nung pagbalik ko, doon ko nalaman, sinabi niya naman sa akin na may iba na siya. Tapos, alam ko naman na may iba na. Kumbaga, tiniis ko lang yung 3 months eh. Kumbaga, binigyan ko siya ng time ng 3 months para mag-isip. Tapos sinabi niya sa akin na meron na nga siyang iba.
Anong reaction mo? Tapos, pinakita ko sa kanya na okay lang ako. Sabi niya nga sa akin, wag daw ako magkunyari na hindi ako nasasaktan. Kasi ayokong ipakita sa kanya na nasasaktan eh. Pero totoo, nasaktan ako. Kasi alam ko na, before yung 3 months, alam ko nang may iba na. Nararamdaman ko na, marami ng chismis-chismis. Tapos yun, ngayon, DJ Rocky, hindi ko alam kung ipaglalaban ko pa ba yung marriage namin. Hindi mo alam kung ipaglalaban mo pa itong lalaking to na meron ng iba. Kung Opo. ilalaban mo pa yung marriage ninyo. Opo. Pwede ba munang malaman yung mga detalye ng pagbabago niya? Like, ano-ano yung pagbabago niya na sinasabi mo na parang hindi na ito yung lalaking pinakasalan ko? Ano ba? Dati ba tao siya? Ngayon hayop na siya? Ganun ba siya? Hindi, kasi aminado naman ako, DJ Rocky, na naging controlling ako sa relationship na naging controlling ako sa kanya. Kumbaga, nung una talaga, lagi niya sinasabi na parang tanong ko muna ka sa asawa ko, ganyan. Tapos nitong nung November 15, talaga yung 8 years namin as mag-partner. Ang wedding namin, December 18, 4 years kaming wedding. Pero nung November pa lang na 8 years namin, nagkaroon na kami ng komplikado kasi nag-inom siya hanggang madaling araw eh. Tapos bala ko kasi, madaling araw, aalis kami kasi mag-morning kami sa Tanay. Morning breakfast, ganyan. Pero, umuwi siya ng madaling araw na paano kami mag-morning breakfast? Lasing siya ng umuwi ng madaling araw. Kumbaga nagalit ako noon. Pero pinatawad ko siya noon. Naging okay kami noon, nung November 15. Kumbaga, yung mga importanteng mga Bagay. pagkakataon sa buhay ninyong dalawa, hindi niya na pinapahalagahan. Hindi niya na Oo, binibigyan ng hindi niya na priority. pinapahalagahan, DJ Rocky. So, isa to sa mga Tapos, senyales na parang may iba na ako nararamdaman sa asawa ko. na parang hindi na siya yung asawa ko talagang nakilala ko na. Kasi sa totoo lang yung DJ Rocky, napakabait naman talaga ng asawa ko. Hindi naman ko ipagkakaila yun kasi lahat, sobrang kahit sinong tanongin mo, napakabait naman talaga. Kaya, ultimo ako, nagtataka, bakit biglang ganon? Tapos bigla nitong December nga nung magwe-wedding kami. Kumbaga parang naano na ako yun, may trauma na ako nung 8 years namin, tapos wedding namin ito December 18. Kumbaga umuwi ako, tapos parang, alam mo yun, parang nararamdaman ko kasing iba na yun. Sabi niya sa akin pa na, ano ba lang balak mo bukas kasi wedding anniversary namin? Alam ko naman yung pagkakamali ako nun kasi ang sagot ko sa kanya, wag na, ganun din naman, mag-aaway lang din naman. Yun yung sagot ko sa kanya. Tapos, bigla siyang alam mo yun, parang bigla siya nag-wild. Alam mo yun, parang biglang hindi ko naramdaman na parang wala na siyang pagmamahal. After 2 days niya akong hindi kinausap. Kada papasok ako sa work, tsaka siya uwi sa bahay namin. Kumbaga nilalayuan niya na talaga ako. Tapos bigla siyang nagsabi na hiwalayan na nga, hatian na sa mga financial namin, ganyan. Binigyan ko siya ng 2 weeks para umalis ako ng bahay namin. Pero araw-araw ko siyang mini-message na mahal ko siya, ganyan. Kasi alam ko naman yung pagkakamali ko eh. Kumbaga alam ko yung pagkakamali ko na sa mga sagot ko nung gabi na yon. Doon ako talagang, kaya nagbebeg ako sa kanya na ayusin namin kasi alam ko mali yung sagot ko. Dahil siguro na trauma ko doon sa November 15 namin na 8 years namin. Hanggang sa bumalik ako ng bahay namin, pinilit ko siya talaga. Pinilit ko siyang ayusin namin. Pinilit kong ayusin namin yung relationship namin dahil kumbaga para sa akin, hindi basta-basta yun. Kumbaga, hinayaan niya ako, ganyan. Tapos, 1 month, hindi ko naramdaman, DJ Rocky, na siya na yung asawa ko. Hindi na siya. Kumbaga, pinaparamdam niya sa akin na hindi na siya yung dating asawa ko. Alam mo yun, dating asawa ko. Hindi na. Kumbaga, parang hinihintay niya na sumuko ako. Ganon. Tapos bigla, nung February 16, umalis na ako ng bahay kasi marami ako nalaman na marami siyang babae, ganyan, sa mga kaibigan niya na pinagmamayabang niya pa na may mga babae siya, ganyan. Parang napagod na ako. DJ Rocky. 2 weeks kaming magkasama sa bahay pero hindi walang imikan, hindi kami magkatabi.
madaling araw sinusuyo ko siya, wala. Lagi niya akong binabaliwala. Kaya Sinubukan mo pa pero parang napagod ka na kaya doon mo na naramdaman na wala na talaga. Kaya umalis na po ako ng bahay namin. Andeng, tanong ko lang no, bago ba yung November 15, meron ka pang ibang nararamdamang kakaiba dito sa husband mo? Ang nararamdaman ko lang sa kanya yung lagi siyang may bagong group kasi siya ng friend na mga bago niya nakakasama doon, inuman. Kumbaga, ayun, lagi siya daan doon. Hindi ko alam kung ano nangyayari. Kasi siyempre may tiwala naman ako sa asawa ko eh. Tapos hindi ka napakilala dun sa grupo niyang yon? Napakilala naman niya ako pero hindi lahat. Kumbaga, may mga babae palang iba na nakakasama niya na hindi ko alam. And yung mga babae bang nabanggit na mga kaibigan niya nung nag-outing kayo, confirmed ba na itong mga babaeng to, yung babae talaga ng asawa mo? Yung isa doon, yan. Na nandun sa group chat? Hindi sa group yan, nakakainuman niya doon. Nakakainuman. Walang GC, kasi na-open ko yung account niya eh. Walang GC, pero every night nagiinom sila doon, nakakasama niya pala yung girl. Walang resibo, kumbaga Walang talagang... resibo, wala akong idea. Ano lang, personalan lang ang tinginan. Wala talaga akong idea kung anong nangyayari sa kanila. Kumbaga parang, itong February, na parang si Lord na talaga yung gumawa ng way para malaman ko. Kumbaga, alam mo yun, wala akong idea eh. Kasi bigla na lang yung nag-outing kami, yung friend niya, yun yung naawa na daw kasi siya sa akin eh, na parang wala akong alam. Samantalang yung mga kaibigan niya, alam nila. Oo. Siya mismo ang nagsasabi dun sa kaibigan niya. Yung kaibigan niya, yun yung nagsabi sa akin. Kasi hindi siya sumama na outing eh. Isipin mo, asawa niya ako, kasama ako sa outing. Kaibigan niya yung mga kasama ko, hindi siya sumama dahil kasama ko. So, yung mga kaibigan niya, yun yung nagsabi sa akin. Kumbaga parang naawa na sila sa akin. Kasi, syempre, asawa ko eh. Tapos biglang, nung pag-uwi ko nung gabi, ganun, sinabi ko sa kanya lahat. Sabi ko, sinabi niya sa akin, wala naman daw nangyari sa kanila, ganyan-ganyan. Sabi ko, pero hindi na. Kumbaga, disrespect na yun bilang asawa mo eh. Kumbaga, alam mo yun, parang naano na ako, na-trigger na ako. 2 weeks na akong nagtiis. Walang usap, walang ganyan. Wala, hindi tayo magtabi, ganyan. Walang ganon. Wala na. Tapos bigla akong may malalamang. So, ibig sabihin, may iba na. Diba, DJ Rocky? Alam mo yun? Yung parang, umalis ako ng February 16. Bumalik ako ng bahay namin ng May 17. 3 months. Tapos doon niya inamin sa akin na may bago na daw siya, na ayaw na daw talaga niya sa marriage namin. Pero itong babaeng to, ito na yung confirmed na nakakasama niya dun sa grupo. Oo, yun na talaga yan. Yun na yun talaga, DJ Rocky. So, Tapos, palagay mo ba yung relationship nila matagal-tagal na bago pa yung November? Oo, feeling ko siguro matagal na sila nagkakainuman, ganyan. Naging official lang nung wala na kayo? Oo, siguro. Kumbaga, tapos nito, nung may umuwi ako, sinabi niya naman sa akin na bago kami mag-away daw ng December, wala na daw siyang pagmamahal sa akin. So, ibig sabihin, may iba na. Diba? So, parang, tapos, wala, hindi ko pinaramdam sa kanya na nasaktan ako. Pero, sinasabi niya sa akin na wag daw ako magkunyari na hindi ako nasasaktan. Diba? Parang, grabe. Pero bakit nga ba hindi mo nilalabas yung tunay mong nararamdaman dito sa asawa mo? Bakit hindi mo rin nasasabi talaga kung ano yung nasa isip at puso mo? Kasi di ba umalis ako ng February 16, March 1 bumalik ako. Kinausap ko siya na ayusin namin yung marriage namin, ayusin namin yung relation. Pero sinasabi niyang wala na daw talaga. Alam mo yun, yung parang inano ko na sarili ko na wag mo nang ipilit. Alam mo yun? Bumalik lang ako ng bahay namin ng May kasi nalaman ko na dinadala niya na yung babae sa bahay namin. Nasa inyo Kumbaga, pa, parang, nakapangalan parehas? Oo, bahay namin yun, DJ Rocky. Kumbaga parang naano na ako na parang pati ba naman yung pamamahay namin, hindi niya na nirespeto. Parang grabe na, hindi na para ano. Ay sabi ko sa kanya, grabe pamamahay natin, babuyin mo. Sabi ko sa kanya. Anong sagot niya sa'yo? Wala siyang comment. Basta sinabi niya, wala na daw talaga siyang pagmamahal sa akin.
dahil lang dun sa bago niyang kakilala. Andeng, Wala. naniniwala ka ba doon sa parte na sinabi niya na wala na daw talaga siyang pagmamahal na natitira para sa'yo? Hmm, hindi ko masabi pero kasi sa mga gano'n niyang parang wala na talaga, wala na siyang respeto sa'kin, eh. So, balik Kumbaga tayo kapag dun sa tanong mo, Andeng. Opo. Balik tayo dun sa tanong mo. Palagay mo, dapat mo pa bang ipaglaban yung marriage ninyo gayong hindi mo na nararamdaman na mahal ka nitong asawa mo? At may pinipili na siyang ibang babae? Alam mo, DJ Rocky, everyday ako nagbe-pray kay Lord na ayusin niya yung marriage namin. Kung yung asawa ko man ay ngayon ay na naliligaw ng landas, kumbaga ayusin niya, kumbaga tapikin niya or whatever ganyan. Pero hanggang dumating na rin ako sa point na parang, Lord, ikaw na bahala. Kung ano man po yung plano mo sa marriage namin, ikaw na po ang bahala. Kasi parang may mga bagay tayo na gusto nating ayusin na hindi natin kaya. Kumbaga, ikaw gusto mong ayusin, pero kung yung partner mo ayaw na, wala na tayong magagawa. Si Lord na lang ang bahala. Kumbaga ngayon, DJ Rocky, sobrang ako lang na, alam mo yun, yung ganun. Sobrang tanga ko ba, DJ Rocky, na kahit alam ko na may iba na siya. Ngayon, umalis na siya ng bahay namin kasi sinabi ko sa kanya, hindi ako papayag na itira niya yung babae niya dun sa bahay namin. Umalis siya ng bahay, nag-apartment siya. Para lang makasama yung bago niya. Napakatanga ko ba na umaasa pa rin ako na maging okay yung marriage namin? Hindi ka naman tanga, ito naman. Andeng, nagmamahal ka lang. Tsaka, hello, nagpakasal kayo, sumumpa kayo. Na kayo ay magsasama panghabang buhay. Hindi naman sinabi na may habang buhay kapag merong ibang dumating na buhay. Sa iba ka naman gagawa ng buhay. Wala namang ganon. And tama Yun din nga naman po. na nagdarasal ka sa Panginoon kapag hindi mo na alam kung ano yung pupwede mong gawin at sagot dun sa Opo. mga katanungan mo. All you need to do is to really surrender. Minsan nga Opo. pwede mong ipagdasal na, Lord, kung hindi siya para sa akin, kunin mo na lang kaya. Charot! Charot! Wag naman. Wag naman Oy, biro po. lang. Ito naman, pinapatawa lang kita, Opo, Andeng. opo. Andeng, gusto ko lang malaman, anong plano mo? Ngayon po, sobrang, ang plan ko lang ngayon, kung ano po yung plan ni Lord sa marriage namin. Alam mo, DJ Rocky, sa totoo lang, marami akong pagkukulang sa asawa ko kasi sobra akong mahigpit sa asawa ko. Kumbaga, hindi natin masisisi kung bakit siya naging ganon. From day one ba, mahigpit ka na? Oo. Parang medyo ako, kasi mas older ako sa kanya eh. Kumbaga ako talaga yung nagdadala ng relationship namin. Tapos bigla na lang siya ngayon sinasabi niya, itong huli, sinasabi niya na lang na hindi siya yung pinakasalan ko na gano'n, na sunod-sunuran, ganyan-ganyan. Parang alam mo yun, parang gusto niya maging lead. Pero hindi ko naman nakikita yung pagiging lead niya eh. Magiging lead ba siya kung gusto niya palaging inom, kung ganyan. Alam mo yun, hindi ko nakikita sa kanya yung pagiging lead. Tapos sasabihin niya na hindi na siya yung dati kong pinakasalan. Kumbaga nagbago na siya. Pero hindi ko naman nakikita eh. Magiging lead ba siya kung palagi siyang nasa inuman? Eh, nakilala niya ngayong babae dahil sa inuman. Sinubukan mo ba siyang kausapin tungkol dun sa bagay na yun na bakit ganito yung laging gawain mo, dapat may oras lang sa ganun. Hindi mo na, ano ba yung nyo, dynamics ninyo? Like, nung nagkakilala ba kayo, nagiinom na siya, kilala mo na ba siya ng ganun? Ano bang usapan ninyo? Na kapag nagpakasal tayo, ang priority na natin, bumuo talaga ng pamilya. Kumbaga, may pag-uusap na kami ganun kasi okay na yung, kumbaga yung financial namin, okay na ganyan. Kasi, kumbaga, yung children na lang talaga yung kulang sa pagsasama namin, ganun. Kasi, kumbaga, hirap din kaming magkaroon ng anak. Kumbaga, hirap kami dalawa. Nagpa-check up na kami, paras kami may problema, ganyan-ganyan. Tapos ngayon, yun nga yung dinadahilan niya ngayon na gusto niya na magka-anak, ganyan-ganyan. Parang ako ngayon yung dinadahilan niya, ako yung may problema. Yun, ang dami niya lang dahilan. Na kesyo ayaw niya dong maging matandang hindi naging masaya. So sabi ko, hindi. So ibig sabihin, sa pagsasama namin, hindi siya naging masaya. Dahil lang naging sunod-sunuran siya sa akin. Parang ganun. Kumbaga kaya sabi ko, hindi tayo magiging bias dito sa kwento ng pagsasama namin. Kumbaga, naging madamot din ako sa kanya sa part na ganun, ganyan-ganyan. Pero
as a marriage couple kayo, dapat alam niyo yung, kumbaga, alam niyo yung limitation niyo ba? Alam niyo yun? Kasi ako as a wife, for a future na ako. Siya kasi parang medyo may ano pa siya, inom-inom ganyan, ganyan. Ako, kumbaga, hindi ba? Pag kasal ka na, dapat alam mo na yung limitation mo. So, doon niya nga nakilala yung babae dahil sa pag-inom-inom niya, di ba? So, yun nga, Digera, yun nga yun gusto kong itawag sa inyo ngayon na, kumbaga, parang, dapat ba bang akong umasa? Paano ka ba mag-operate, Andeng? Ikaw ba yung tipong kailangan maubos bago sumuko? O ikaw ba yung tipo ng tao na done? I'm done. Pag alam kong hindi, ito yung... As a cancer Ano ka? zodiac, kumbaga, Alin ka doon? kaya ko pang kumbaga, umalis ako ng bahay para bigyan siya ng space, hindi para hiwalayan siya or whatever. Bigyan siya ng space para makapag-isip. Pero, nung 3 months kong umalis ako ng bahay, parang naging malaya siya. Alam mo yun, hindi yung parang, parang naano ko na, hindi ko pa, sa 3 months pa lang binigay kong space sa kanya. Inisip niya na parang binigyan ko na siya ng kalayaan na maghanap, na ipagpatuloy kung anong meron sila. Di ba? Parang napakasakit na parang, dapat pa ba? Hatingin mo, DJ Rocky. Point of view ko bilang babae, point of view ko bilang babaeng nasaktan dati, o point of view ko ng isang married woman. Apo. Married woman, Pira. Well, para sa akin kasi, kung nandyan ka sa sitwasyon na yan, Andeng, susubukan ko sa abot ng makakaya ko na ayusin kung ano man yung dapat ayusin sa pagsasama namin, sa pagsasama ng mag-asawa. Kahit may iba na siya, kahit nung huling punta ko, sinabi niya, ayun na daw talaga niya. Andeng, Apo. exception, pag may iba na. Kasi Ayun hindi nga na po. yun yung laban ko eh. Mahirap pag hindi mo na kayang labanan pa yung bagay na yun. And hindi ka na nilalaban ng taong mahal mo. Okay lang sana kung nagkaroon lang kayo ng issue sa kung saan man eh. Pero may ibang tao nang involve eh. So palagay mo ba, pipiliin ka pa rin ng asawa mo sa kabila ng lahat? And, Nung huling uwi ko kasi, sinabi ko sa kanya na, sabi niya kasi na-stress siya kasi napagchismisan siya, ganyan. Sabi ko sa kanya, choice mo naman yun kung ba't ka napagchismisan eh. Kasi nga, alam ng mga tao na may iba na siya eh. Baga may asawa siya, so biglang may iba siyang dinadala sa bahay namin. Tapos sabi ko sa kanya, hindi hiwalayan mo para mawala yung stress mo, ganyan. Sabi niya, hindi pwede yun. Sabihin, mas pinipili niya na yun. O diba parang Ayun naging yun. kaibigan ka pa niya, no? Parang naging confident ka pa niya sa part na yun, no? Yung parang ito yung nararamdaman ko, ay hindi pwede, no? Biruin mo yun. Parang, diba? Grabe. Alam mo yun. the odds? Pero wala. Hindi ko pinaparamdam sa kanya na nasaktan ako kasi ayaw kong kawaan niya ako. Yung balikan niya ako para kawaan niya ako. Alam Kasi parang gusto niyang ilabas ko yung totoong ugali. Yung dati ko kasi nga nung naghiwalay kami, marami naman akong realization sa sarili ko na kumbaga, hindi dapat lahat ng bagay ikinagagalit, ganun. Siguro nagtaka siya bakit bigla akong parang napaka-spoken kang tao, hindi ako masyadong trigger, ganyan. Kaya sabi niya sa akin, wag kang magkunyaring hindi ka nasasaktan. Kasi parang nung bumalik ako, parang ipakita ko sa kanya na hindi na ako yung taong madaling matrigger sa mga salita niya. Kaya parang parang nanibago siguro siya na parang hindi ito yung asawa kong nakilala ganyan. Sabi niya, wag kang magkunyari na parang hindi ka nasasaktan. Kaya sabi ko, smile, wala. Ako yung pagbalik ko parang parang maging smooth lang yun. Gusto ko lang makita talaga yung nararamdaman niya. Pero hindi na Andeng, parang yung pagbalik mo talaga doon, ano yun? Pinigil mo talaga yung sarili mong nararamdaman? O talagang tinanggal mo yung dating ikaw para lang mag-give in dito sa asawa mo? Para ibigay sa kanya kung anong gusto niya? Tinanggal ko yung dati kong ugali na trigger agad. Kasi na sa 3 matapang months palaban. ko, sa 3 months ko,
kumbaga naging malapit ako kay Lord. Kumbaga maraming taong lumapit sa akin na hindi kailangan lahat ng, hindi ka dapat magpapadala sa galit mo, yung parang kailangan mong pag-isipan yung mga bagay. Kumbaga may nagpayo sa akin na pag bumalik ako ng bahay, kumbaga hindi na para magmakaawa sa kanya. Kasi ginawa ko na yun eh. Bumalik ako ng bahay para tanungin yung regarding sa bahay. Yun ang tanong ko, anong plano mo sa bahay natin? Kasi bahay namin yun eh. Kasi nga alam ko na may dinadala na siyang babae. Kaya yun ang tanong ko, anong plano mo sa bahay natin? Ang sagot niya sa akin, ikaw, kung ano gusto mo pag-iba natin, whatever, ganyan. Kasi trigger siya eh. Sabi ko, ikaw ang mag-decision, anong plano mo sa bahay natin? Kumaga parang, ano lang ako, napaka-low-key ko lang. Hindi na para ako magsabing, siya, mismo salita niya na, ikaw, gusto mo pa mag-iba, ganyan, ganyan. Ikaw, paano Tinitrigger decision ka mo? talaga, sinusubukan ka kung papatol ka. Tinitrigger niya talaga. Pinapalabas niya talaga yung totoong ugali ko. Kumbaga ngayon, hindi na ako yung dati na parang pag sinabi niya, sige, pag-iba, ganyan. Hindi na, kumbaga, ikaw ang magdesisyon. Kumbaga, sabi ko sa kanya, kumbaga, hinandle ko talaga ng maayos yung pagbalik ko. Para, kumbaga, ibang tao ako para sa kanya. Para hindi ako magmukhang, kasi lagi niya sinasabi, masama daw ugali ko. Pero Andeng, yung old characteristics na meron ka, palagay mo ba sa sarili mo, ma-pride kang tao? Hindi ako ma-pride, DJ Rocky, pero ako yung ugali ng tao na for mature, for future. Kasi nga, marriage na kami. Hindi na, Married yung na kayo. inom-inom niya, ganyan, yung kung saan niya punta, ganyan. Hindi na para, kumbaga, wala na tayo sa stage na gano'n. Nasa marriage life na tayo para for the future na tayo. Hindi So, na. focus ka na doon sa goal ninyo na mag-build Sobrang, ng family. siguro sa sobrang hangad ko ng maging okay yung future namin, hindi ko pala siguro nararamdaman sa sarili ko na nagiging mahigpit ako sa kanya. Lalo kasi sinasabi niya na kesyo yung mga kaibigan niya, may 2 anak, ganyan-ganyan, pinapayagan ng asawa. May mga gano'n na siyang, sa akin na parang sinasabi na, ikaw, wala nga tayong anak, bakit ganyan ka sa akin? Parang ganun na yung niya sa akin noon. Yun, siguro, yun yung pinagsisihan ko na parang siguro naging mahigpit ako. Kumbaga, parang siguro mali talaga ako ng kumbaga kinontrol ko siya. Pinagsisihan ko na yun, DJ Rocky. Kumbaga, nailapit ko na kay Lord John, pinagsisihan ko na yun. Kasi nga, kumbaga, parang hindi ko siya binigyan ng kalayaan. Pero Pero doon hindi sa parteng yun, na-communicate nyo ba talaga ng malinaw sa isa't isa na ito yung goal natin at para ma-achieve natin tong goal na to, kailangan ito yung mga recalibration na gawin natin sa mga pag-uugali natin. Kasi kung hindi tayo magiging successful dito. May ganun ba Siguro- kayong usapan o hindi rin kayo nagkaroon ng ganung klaseng usapan? Siguro wala kaming pag-uusap ng gano'n na digiraki na gano'n. Pero ako kasi, kumbaga, siya kasi, din siya business-minded din siya. Kumbaga naisip ko na, na-gets niya na rin ako kasi kumbaga business-minded na siya. Kumbaga, na siya, ganyan. Kumbaga, hindi namin napag-usapan yun. Tapos bigla na lang, nung time na nag-away kami, doon niya nilabas na kesyo, ganyan. Kumbaga, parang nasyak ako. May mga ganyan ka palang issue sa Na hindi niya pagsasama lang natin. nako-communicate, Andeng. Oo, May iba kasi hindi din niya talagang nako-communicate sa akin. lalaki, Andeng, na hindi masyadong magaling sa pananalita o pagsasalita. Kaya pag dumating yung puntong na-verbalize talaga nila yung gusto nilang sabihin, ibig sabihin, matagal-tagal na nilang dinadamdam yun. Matagal-tagal nang naipon sa kanila yun. So, baka sumabog Ayun na lang nga. din siya isang araw. Kaya ganun yung nangyari. Ayun nga, DJ Rocky, kumbaga, nung naging okay kami ng December, kumbaga, binigyan ko siya ng, kumbaga, nung December naging okay kami, di ba? 1 month kami okay. Pero alam mo yun, DJ Rocky, kasi ako, as a wife, parang, kumbaga, nagbago siya eh. Kumbaga, parang, na-hurt ako na, hindi ako sanay nang ganun siya na parang binabaliwala niya ako. Kasi 'di ba, parang nasanay ka na lahat ng gusto mo parang binibigay niya kasi biglang wala. Kaya parang nararamdaman ko may something. Kumbaga, naramdaman mo ba din sa buhay mo na parang controlling ka? And naramdaman mo din ba na Nito lang siguro DJ Rocky na parang wala na kami. Okay. So, yung kanina sinasabi mo na parang ako yung leader, ako yung nagli-lead sa amin kasi wala naman siyang parang capability or parang pag-uugali na maging leader sa amin dahil ito yung ginagawa niya. Yung dun ba sa linya mong yun,
reflecting doon sa linya mong yun, naiisip mo ba at some point na you didn't allow this man to be a man in the marriage? Yun nga, Dira, yun nga yung pinagsisihan ko ngayon na parang hindi ko nga siya inalaw bilang, 'di ba nga sabi nila pagka kinasal kayo, kumbaga, hayaan mo yung, kagaya niya husband mo na siya yung mag-lead. Kumbaga hindi ko siya pinagkatiwalaan sa part na yun. Kumbaga dun yung pagsisihan ko na baga hindi ko siya pinagkatiwalaan kasi kumbaga dahil ako yung mas ahead sa age namin, gano'n. Yun yung pinagsisihan ko ngayon. Pero yun nga, Didira, yun yung pinagsisihan ko ngayon na kumbaga kaya ako nag-hold on pa sa marriage namin kasi nga may mga pagkukulang din ako. Ito Kumbaga. bang nararamdaman mong mga pagkukulang na nagawa mo sa relasyon ninyo? At itong parang pagsisisi na nararamdaman mo sa relasyon ninyo, saan nagmumula ito? Pwede mo bang sabihin sa amin kung ito ba ay nagmumula sa talagang pagmamahal o nagmumula ito doon sa naghuhumiyaw na nawalan ka ng kontrol doon sa relasyon? Siguro, Didira, sa pagmamahal talaga kasi kumbaga hindi ko pinagkatiwalaan yung husband ko sa marriage namin. Nagsisisi talaga ako. Kumbaga, sinurrender ko naman lahat kay Lord yun na lahat ng pagkakamali ko. Sabi ko nga, kung bibigyan niya lang kami, ako or kami ng chance na maging okay kami. Kumbaga, yung pagkakatiwala ko na sa kanya. So, kung meron kang mensahe ngayon, Andeng, para sa asawa mo, kung sakaling marinig niya to isang araw, isang gabi, o kung kasalukuyan naririnig niya to, anong mensaheng ibibigay mo sa kanya? Ano bang tawagan ninyo? Mahal. Mahal. Okay. Magbigay ka ng mensahe kayo, mahal, as if kausap mo siya ngayon. Go ahead. Wala lang, mahal. Patawarin mo ko sa lahat ng action ko. Kumbaga hindi kita nagkatiwalaan sa marriage natin. Parang naging controlling ako na hindi kita pinagkatiwalaan na kaya mo i-lead yung marriage natin. Na humantong pa tayo sa nagkaroon ka ng ibang tao para mag-comfort sa'yo. Siguro dahil yung taong yun, feeling mo mapapagkatiwalaan ka niya na mag-lead sa kung ano man. Parang kumbaga, patawarin mo. Naging controlling talaga ako. Sobrang mataas ako sa sarili ko. Sana kung bigyan man tayo ni Lord ng chance na maayos pa yung marriage natin, hayaan mo kung pagkatiwalaan ka na ikaw yung mag-lead sa marriage natin, na may pakita ko sa'yo na dapat ka talagang pagkatiwalaan as a husband. Ayun pinagsisisihan ko talaga sa sarili ko ngayon na sana mabigyan tayo ng chance ni Lord na maayos pa yung marriage natin, maging okay lahat. Sana maging open yung puso't isip mo ngayon. Ayun lang po, Didira. Hello, Andeng. Hello po. Alam mo, napapansin ko na parang ang tapang-tapang mo rin talaga, Andeng. Opo. Opo. Kailan ka huling umiyak? Admitted po ako. Opo. Kailan ka huling umiyak? Kanina lang po. Kanina lang po. Parang nagsisisi ako na yung sa naging attitude ko sa asawa ko. Kumbaga parang kung parang siguro parang deserve din ng asawa ko na ma-experience niya yung kalayaan sa partner, ganun. Kasi hindi niya naranasan sa akin. Ganun, parang maraming pagsisisi talaga, DJ Rocky. Na hindi ko lang siguro matanggap sa sarili ko na
sa 8 years namin, marriage, na parang pinagpalit niya lang ako sa bagong kakilala na hindi din natin masasabi kung bakit. Kumbaga Pero may dahilan din. masasabi mo ba na sapat na rason lahat ng yun para ipagpalit ka na lang ng ganun? May time, DJ Rocky, na kasi simula nung umalis ako ng bahay, binlock niya ako. Wala. Hindi niya, never niya ako in-unblock or whatever. Never, walang message, walang ganyan. Kung hindi pa ako umuwi ng bahay, hindi kami magka-conversation, ganun. Wala talaga. Ay sabi ko talaga, parang napapa-question ako. Talagang, ganun ba ako kasamang asawa sa kanya? Na parang wala lang. Parang naging wala lang ako para sa kanya. Siguro, DJ Rocky, marami talaga akong pagkukulang na hindi ko nakita. Pero hindi sapat na rason yun para lokohin ka. Yun nga, May DJ Rocky. choice siya para sabihin sa'yo na ito yung nararamdaman niya. Pero hindi niya rin naman sinabi. Pero nung sinabi niya naman, nung sinabi ko sa kanya na, sinabi niya sa akin, DJ Rocky, na, kumbaga sabi niya na, yun sa name ko talaga na, ilang beses kong sinabi sa'yo ganyan yung pagkakamali ko, ganyan-ganyan. Hindi lang daw ako nakinig. Kumbaga, siguro naging talaga ako din nila, naging kampante ako sa husband ko na understanding, na hindi, lahat ng sinasabi niya, hindi ko iniintindi, na lagi ko lang iniintindi yung sarili ko. Siguro parang ganun, na sabi ko nga, DJ Rocky, ako naman ngayon, kaya ako hoping na maging okay yung marriage namin. Kasi alam ko sa sarili ko na ako may pagkakamali ako. Kumbaga, hindi naman hahantong kami sa ganito kung, di ba, kung okay naman ako, yung pakikitungo ko sa husband ko, ganyan. Hindi naman siguro kami hahantong sa ganito. Kasi alam mo, Jira, napakabait ng husband ko. Pero Sobra, ngayon ba, napakabait. mabait ba siya sa'yo? Ngayon, hindi na. Kasi sinabi niya naman sa akin, December pa lang, wala na daw siyang pagmamahal sa akin. So, parang siguro nga, dahil din sa ugali ko, kaya nawala yun. Kasi ako, ngayon, DJ Rocky, kahit alam kong may iba na siya, mahal ko pa rin siya. Yung parang hindi, kasi di ba parang napakababaw naman kung sabihin mo sa ugali, 8 years kayo eh. Lagi niya nga sinasabi dati na, kumbaga tanggap niya na ako, kahit bungangera ako, ganyan-ganyan, tanggap niya na ako. Tapos lagi, dito nga sinabi niya nga sa akin na, lumakas ba yung loob niyang hiwalayan ako dahil dun sa bago. Inamin niya sa akin na, kaya siya nagkalakas ng loob na hiwalayan ako dahil dun sa bagong nakilala niya. So, nung narinig mo yun, anong pumasok sa isip mo? Sinabi ko sa kanya, alam mo, Digira, ang dami namin pinagdaanan ng husband ko. May aksidente, nagkasakit siya. Hindi ko siya iniwan. Ang dami naming napagdaanan ng pagsubok. Pandemic, nawala ng trabaho, ganyan. Ako lang may trabaho, lahat. Sinakripisyo ko. Sabi ko sa kanya, doon pumasok lahat ng dahil lang pala sa ugali ko, susukuan mo. Yung sinakripisyo ko, kumbaga parang iba pala talaga kami ng pagmamahal sa isa't isa. Parang, alam mo yun, ako, nag-aksidente kami DJ Rocky na confine siya, never ko siyang iniwan. Alam mo yun, kumbaga, nagkasakit siya, na ganyan, nagamot siya, ilang trabaho yun ang wala sa kanya, hindi ko siya iniwan. Pero dahil lang pala dahil may nakilala siyang iba, dahil sa ugali ko, bibitawan niya ako. Parang napakababaw. Para sa akin, hindi ko deserve yung ganun. Parang, hindi ko matanggap. Kasi sinabi niya naman sa akin, hindi ko lang daw siguro matanggap na hindi ko na niya ako mahal. Sinabi niya sa akin na hindi mo lang matanggap, Dre. Kasi sabi ko, papakulong ko sila, ganyan-ganyan. Kasi kasal kami. Papakulong ko sila, ganyan-ganyan. Sabi niya, Dre, hindi mo lang matanggap sa sarili mo na hindi na kita mahal. And yung parteng yun na sinabi niya na hindi mo lang matanggap sa sarili mo na hindi na kita mahal. Mahirap naman kasi talagang tanggapin sa sarili na hindi ka na minamahal ng taong you promise to love for the rest of your life. And that guy promised to love you for the rest of your life. Yes, DJ Rocky. Napakasakit talaga. Mahirap talaga siyang tanggapin. And it will take some time or maybe a long time to accept that fact. Hindi ko alam kung ano pang dapat mangyari sa'yo para talagang
tuluyan mong matanggap. Pero I pray for your healing. And then, surrender mo, tama yan, surrender mo kay Lord. Ang lahat ng worries, anxieties mo, fears mo, the fear of unknown, future mo, yung life mo in the future. But one thing is for sure, you are always loved. Kung may mga taong tumalikod sa'yo dahil sinabi ng hindi ka mahal, ang Diyos, mahal na mahal ka. Sobrang, alam mo, Dijera, kinakilala ko yung husband ko. Alam niya yung pinagdaanan ko. Kasi elementary pa lang ako, namatay na yung father ko. Nung nag-graduate ako, nawala na rin yung mother ko. Yung kapatid ko, high school pa lang, pinag-aral ko yon. Alam niyo yun sa pagsasama namin. Habang nagsasama kami, pinapag-aral ko. Itong taon, nagka-graduate yung bunso namin ng teacher. Nung time na mismo nang nag-away kami ng December 18, nakapasa siya ng board exam as teacher. Nung time na nag-away kami na yun, kumbaga parang blessing and parang kumbaga pagsubok, ganyan. Parang sabi ko, parang alam niya yung pinagdaanan ko sa buhay ko na wala, alam mo, DJ Rocky ngayon, nakatira ako sa tiyahin ko. Na parang, parang siya yung tinuring kong mother, ang pamilya. Kasi yung mga kapatid ko, yung iba kong kuya may mga pamilya na eh. Yung kapatid ko naman, nasa probinsya sila lahat. Ngayon, dito ako sa tiyahin ko, nakatira ako ngayon. Na parang, feeling ko na parang kumuko yung buhay ko. Simula nang wala akong, nung namatay yung mother ko ng 2016 July, nakilala ko siya ng after 1 year, nakilala ko siya ng 2017 ng September. Nakilala ko siya. Sabi ko na nga nung nakilala ko siya, sabi ko, parang siya yung pinalit sa akin sa mother ko na parang siya yung yung parang, kumbaga lahat ng bigat sa sarili ko. Kasi ako yung naging mother sa kapatid ko na bunso kasi high school pa lang siya nung time na yun eh. Wala yung mother na, wala na kami yung father. Elementary pa lang, wala na akong father. Kumbaga siya yung pinalit sa akin para ilaban ko yung para sa kapatid ko, yung pamilya namin. Kumbaga, isa siya sa nasandalan ko. Tapos dito nung nakapag-exam na yung kapatid ko, nakakapasa na. Tapos siya naman yung nawala sa akin. Sabi ko pa dati na, nung buhay pa yung mother ko, sabi ko, Lord, hindi ko yata kakayanin kung nawala yung mother ko. Kasi wala na kaming tatay. Kumbaga yung mother ko talaga yung source of lahat. Strength mo. Nung namatay yung mother ko, tapos nakilala ko, nung namatay yung mother ko, nag-anxiety ako. Pero nagtrabaho pa rin ako para sa kapatid namin. Kasi nga high school pa lang yung kapatid namin. So sabi ko na parang pailalaban ko para sa kapatid namin, ganyan. Kasi yung laging sinasabi ng mother ko na alagaan namin yung kapatid namin, ganyan. Kaya nung nawala siya, talagang nilaban yung kapatid ko. Tapos after a year, nakilala ko siya. Tapos nung nakilala ko siya, parang siya yung sumalo lahat ng mga bigat ko sa buhay. Kapag parang hulog siya ni Lord sa buhay ko na may isang taong magko-comfort sa akin. Tapos ngayon, nung naging kami na, sinabi ko din kay Lord na, Lord, wag mo, kasi na-aksidente kami ng 2023 eh. Kumbaga, critical yung kalagayan niya noong time na yun. Sabi ko, lagi ko sabi, Lord, wag mo nang siyang alisin sa buhay ko kasi siya na lang yung comfort ko. Siya na lang yung taong nasandalan ko. Kasi yung mga kuya ko, may mga pamilya na sila eh. Mga kuya, isang babae lang ako din Jeremy. Tapos nung nakilala ko siya, sabi ko, Lord, wag mo na siyang alisin sa buhay ko, ganun. Tapos nung nakapasa na yung kapatid ko, tapos yan, nangyari yan. Sabi ko, Lord, sabi ko, ganun, lahat ba ng taong nakasahan ko, aalisin mo sa buhay ko. Kaya ngayon, Jera, hindi ko alam kung ano yung purpose ko sa buhay. Wala na akong kapatid na ipamaaral. Nagtatrabaho na lang ako ngayon para maging masaya. Hindi para kumita ng pera, kundi para maging masaya na lang. Dahil sa trabaho, hindi ko nakakalimutan ko yung pinagdadaanan ko. Hindi ko alam. Hirap kung paano iusan yung buhay ko. Kasi yung taong kaisa-isang taong inaasahan ko na andyan. Makasama nula na. Iniwan na rin niya ako.
ko na alam, ito, araw-araw bumabangon ako, hindi para maging, siguro para masurvive ko na lang yung araw, hindi para kumita ng pera, para lang sa trabaho maging masaya. Kasi mga katrabaho ko lagi na naumay na sa akin araw-araw ng pagkikwento ko ng pinagdadaanan dun sa asawa ko. Pero sabi ko, hindi kasi madali. Sabi ko, pasensya na kayo, tiisip nyo na lang yung araw-araw. Kung araw-araw nga, chinecheck nila sa kalendar yung pagbanggit ko sa asawa ko eh. Sabi ko, pasensyahan nyo na. Darating din siguro yung time na hindi ko na siya mababanggit sa inyo. Na kumbaga kayo na lang yung, hindi na ako nagtatrabaho para kumita. Nagtatrabaho na lang ako para maging masaya. Kasi hindi ko na alam yung purpose ko. Wala naman akong kapatid na pabakalin. Yung pera, wala na akong bakalam yun sa pera di yan ako. Gusto ko na lang yung maibalik ng asawa ko. Isang yakap na mahigpit sa'yo, Andeng. Isang yakap na mahigpit sa'yo, Andeng. Hindi ko man po alam din yan kung ano ang plan ni Lord sa akin. Kung talagang doon talagang ayaw na sa akin ng husband ko. Hindi ko alam kung anong plan niya sa akin. Pero nagtitiwala ko araw-araw na may magandang plano siya sa buhay ko. Na maraming taong akong makakausap araw-araw na hindi magsasawa sa akin, na sabihin na kaya mo yan. Kasi sa totoo lang na yan, ang hirap. Yung parang, yung asa totoo lang na yan, yung asawa ko, sobrang higpit yung sa asawa ko. Parang siya yung naging mundo ko. Kasi alam ko siya na lang yung buhay. Wala, lahat sa kanya ko sinusurrender. Tapos bigla siyang nawala sa akin. Parang, ngayon, parang question ko sa sarili ko, ano pa yung purpose ko? Wala na akong kapatid na mapaaralin. Ano na lang yung purpose? Parang nagtatrabaho na lang talaga ako di yan para maging masaya, para masurvive yung araw-araw. Yung parang... Hello, Andeng. Apo. Alam ko na hindi pa to yung huli mong iyak. Marami ka pang iiyak. Balde-balde pang iiyak mo. Isang yakap na mahigpit sa'yo. At again, papaalala namin sa'yo na maraming nagmamahal sa'yo. Mahal ka ng Diyos, mahal ka ng mga kapatid mo kahit di mo sila nakakasama, mahal ka ng tita mo. And kung meron mang isang tao dito na dapat din magmahal sa iyo, alam mo kung sino? Sino? Sarili mo. Sarili mo. Alam mo, hindi niya lang. Sobrang pagmamahal ko sa husband ko ngayon kahit alam kong may iba na siya ngayon. Sabi ko sa mga kapatid na kanina, chinat ko lang yung kapatid niya na sabi ko kung ano man, kung dumating man sa point yung kuya nila, kailanganin, may kailangan. Sabi ko, lagi nila akong i-update na parang, siguro makabawi man lang ako sa lahat ng paghigpit ko sa kanya. Alam mo, napaka-sama ko man daw para lingin na kailanganin ako ng asawa ko para lang, kasi yun, alam mo, yun na lang yung nahingin akong way para mapakita ko sa kanya. Kasi kung pipilitin mo talaga ngayon, hindi na. Hindi, ayaw niya na. Inaayawan niya na talaga ako. Nung huling kita namin sinabi niya sa akin na ayaw na daw talaga niya sa akin. Kahit na maghiwalay sila nung bago niya ngayon, hindi daw niya ako babalikan. Pero ayaw mo ba na irespeto kung ano man din yung gusto niya? At irespeto mo rin yung sarili mo? Gusto ko naman, wala naman ba akong comment nung sinabi niyan. Kaya parang tahimik na lang po ako. Kumbaga parang ngayon sa mga kapatid na lang niya. Kumbaga in case man ba na kailanganin, kumbaga kumbaga hindi man natin hinihiling or whatever. Kumbaga ipaalam pa din nila sa akin. Sabi ko nga, ano to lang din nila kay ngayon maraming gustong pumasok sa buhay ko pero hindi ko, parang wala. Parang
Kasi nga siguro regret sa sarili ko na parang And dahil kailangan sa mo maghilo, Mande. Ang daming ayun nga. kailangang Oo. introspection, self-reflection, at oras, panahon ang kailangan mong ibigay sa sarili mo para iproseso lahat ng mga nangyayari sa'yo. Kasi napaka-fresh pa, napaka-recent pa ng mga naganap sa'yo. So, it's understandable na hindi ka pa talaga tatanggap ng kahit sino doon sa buhay mo at hindi agad-agad mapapalitan yung asawa mo sa buhay mo dahil sabi mo nga, mahal na mahal mo pa siya at nandun ka sa parte ng buhay mo na you are still longing for this guy. And alam mo ba, Andeng, ito, share ko na lang meron akong naalalang quote from Bo Sanchez na narinig ko nung time na heartbroken ako doon sa first love ko. Alam mo kung anong sabi ni Bo Sanchez doon habang sakit na sakit ako kasi may mga nalaman ako. Sabi ni Bo Sanchez, do not be desperate in love. Be delightful. Hindi daw tayo kailangan magpakadesperado sa pag-ibig. Opo. Ay. Anyway, siguro dahil thank lang, you, Ande. siguro feeling ko may kulang sa akin kasi wala akong parents. Kaya siguro parang doon sa isang taon na yun, doon ko kinukuha lahat. Kaya siguro napaka-desperate ko na doon sa tao na yun. Na feeling ko kaya siya naging ganun kasi lagi niya dito nung naghiwalay kami, sinabi niya sa tita ko na Andeng ha, sobrang hindi tayo hanggang sakal- 4 a.m. ngayong gabing to ha. Baka parang nag 12:50 na tayo, nagpa-dedication na tayo, nagpa-message na tayo. Alas 12 pala nagpa-message na ako. Humabot tayo ng 15 minutes, nakapag-play na ako ng isang song with the chorus. Baka gusto mo pa akong umabot na alas 4 ng madaling araw. Yung anak ko nag-aantay na sa akin, iiyak na yon. sorry na diya. Parang nasakal talaga sa akin yung husband ko siguro. Kaya kailangan ko din siguro talaga ng i-respect ko yung decision niya. Yes, and respeto mo sa sarili mo. I am glad na may mga inamin ka sa sarili mo and meron kang mga self-reflections. Pero alam mo, Andeng, itong mga bagay na to, kung titingnan mo din naman talaga, ang tao may sarili naman siyang choice na gawin yung isang bagay. If he wants to communicate, then he can communicate what he feel. At yun yung kakulangan ng isa. Yung ikaw naman, kung meron ka mang sumobra o kakulangan, pwede naman din i-counter nung isa. So, nagkimkiman pa, hindi nakapag-adjust yung isa and everything in between. Pero, alam mo yun, the point is, ang ending is, pinipili niya ang ibang babae over you. And he wants you to get you out of his system. Pangit mang pakinggan, pero parang yun yung gusto niyang mangyari kasi tinataboy ka na niya. Yun yung words mo, right? Opo. And sa pagkakataong ito, hindi lang naman yung respeto sa kanya yung siguro pwede mong ibigay, kundi respeto mo sa sarili mo. Pag sinabi niya yun, then so fine, be it. So be it. So be it din sa'yo. Na, yeah, I have this so much respect for myself and may respeto din ako dun sa sinabi ng, sa ako maybe, yun na talaga. Kung ano man, pagpe-pray ka na lang whatever happens. Okay? Yes, Lady Rocky. Thank you, Andeng. Thank you po. Sana tumawag ka isang araw dito sa programa. Hindi ko alam kung anong stage ka o nasang state ka ng buhay mo noon. Kung ikaw ba ay nandun pa din sa hindi ka maka-move on o naka-move on ka na, masaya ka na sa buhay mo, naramdaman mo na mahal mo yung sarili mo at nasabi mo sa sarili mo na oo, may pagkukulang ako pero hindi yun sapat para lokohin ako para maganap siya ng iba. Pwedeng na i-communicate yun sa akin para maayos namin. Hindi ko alam kung alin man doon yung state na makakatawag ka ulit. Pero sana pag dumating yung araw na yun, may ngiti ka sa labi mo. Alright? Opo, Lady Rocky. Thank you po. Thank you. God bless. Bye, Andeng. Thank you po. Bye-bye. Ayan, overtime na tayo. 30 minutes ng overtime natin. May isa na naman pong babae ang sugatan ng puso dahil sa nangyari sa kanilang dalawa ng kanyang asawa. 8 years, pinagpalit lang basta-basta sa kakilala lang na nakakainuman.
Kaya nakakatakot din talaga, no? Na may pinupuntahan ng asawa mo na hindi mo alam. Yung magpapaalam pero hindi naman lahat. Totoo o hindi binibigay sa yung lahat ng impormasyon. Ay, napakahirap talaga nun. Pag hindi lahat na ibibigay sa'yo yung information. Sabi nga nila, ang asawa o ang partner, hindi lang dapat honest, kundi dapat transparent. What do you mean by transparent? Kapag may sasabihin siya na lugar na pupuntahan niya, bibigay niya sa iyo yung information na kailangan mo para ma-feel mo na safe ka. And valuable information para aware ka tungkol dun sa mga gagawin niya sa buhay niya. That may cause something in the relationship o para magkaroon kayo ng peace of mind sa relationship. Hindi natin sure kung peace of mind or magkakaroon ng destroyment. May ganun bang word? And yung honest, pupunta lang ako dyan Pero ang transparent, pupunta pala ako sa ganito tapos may kasama akong mga babae doon hindi mo kilala. Pero soon papakilala din kita. Ganon! Destruction pala, wala palang destroyment. Sorry now, yung brains ko tulog na rin siya. Dahaba kasi 30 minutes. Ang overtime natin, guys. Kakaloka. But anyway, sana kabisyo kung ikaw ay katulad din ng ating top secret sharer na nandun sa isang magulong sitwasyon, napapatanong kung ilalaban ba o hindi. Madali naman ilaban ng isang relasyon, lalong-lalo na kung wala namang ibang babae o wala namang ibang lalaki, kung wala namang third party. Pero kung meron ng ibang pinipili yung tao, bakit mo pa ipagsisiksikan yung sarili mo? You deserve to be the only one. You deserve to be the priority. You deserve to be loved, to be known. And kung meron man ikaw sumusobra na ginagawa o kung meron man na pagkukulang, pwede naman mapag-usapan. Pwedeng mapag-usapan. At hindi yun dapat maging punot dulo ng inyong relasyon kung tunay ang pagmamahalan. Kaya kung ganun lang kadaling mag-let go, malamang talaga meron na talagang iba yan. So, yeah. I pray for your healing, guys. So, maraming salamat sa inyong pagtutok, kabisyo. Nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Here's a song from TJ Monterde, Dating Tayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!